yung sauce. Muning kasadiya nga kung natilawan nga lamig. Okay, welcome back. Another video, another taon, serye mga kabingga. Unta ko i-order mga kabingga. Yun. Okay? So, ito yung tilawan ng kanina pagkain. Kabingga. Yeah? Yes. Yes, sir. Akong i-order kay quesadilla. Huh? Quesadilla o pizza. So, ito ano yung kung usa ni kalami ng quesadilla o kaning pizza. Okay? Makita niya sa makauran mga kabingas. Ano yung pizza? Lami nga daw ni. So, tanaw na to kung saan nakita mga kabinga. Oh? So, di ata magpadugay-dugay, magpatubik-tubik. And 3, 2, 1, let's do it. 2,000 years.